Hello guys! Isa na namang biking adventure ang ride natin ngayon. So, pupunta kami sa Mina. Ang mga kasama ko ngayon sa ride na to ay ang aking kapatid at ang mga kaibigan na sila Bongbong at Macho. Bago ang lahat, i-check up muna natin ang ating mga preno at hangin ng ating mga gulong. Ako na yung ruta na ako ni Pastor Tigoy. May nahaniway, may surpasan na nahaniway nilagay. Oo, pakat to. Ako na nakaniway, hindi ko gusto naniway ang plaza. Mga surpasan na. Kami haniway. Dito na kami ngayon sa Bututan, Iloilo. So, dire-diretso lang kasi doon kami dadaan sa may gilid ng palengke. Padiretso doon sa Mina. So, dito, kakaliwa na tayo dito. Start na rin dito yung Unli Ahon Ahon. Kanina meron na rin pero dito mas marami. Paahon na dito guys. Medyo di masyado mataas pero madalas yung maraming ahon. Ay, ito sa kintaklan mo to sa kakatuan. Ang importante makasaka.
Pa-picture ta sa Tipulo. Pa-picture eh. Ano? Bike lang nga bike. So, dito guys, puro na naman downhill. So, sobrang bilis. Sa part na to, paahon siya, pero napakahaba na paahon. Hindi lang. Gapang tayo dito mga kapadyak. Urok-urok manggapon. Urok-urok ka manggapon. Here sa Lucena. Lucena, Iloilo. Nakadiretso pala kami dito sa Lucena kasi yung mga kasamahan namin na nauna na nag-iba kami ng rota. So, nauna sila dito sa Lucena kaya sumunod na lang kami.